So now, everyone, may we have the game one, okay? This will be the sponsors game. Ayan. So ito po ang tinatawag nating sponsors game. Adalang iti damaga kanyayo, tapos answeran nyo. Okay? Let's have contestant number 1. Ito. Gaano kaya katinik ni sir? O, diba? Makitkitam ba daytoy? Makitkitam daytoy, sir? Makitkitam. Meron akong tatanungin sa inyo nga answeran nyo. Okay? Okay po ba? Abay, kalangan na nervous ka mo. Mr. and Mrs. Bagayaw, si sir, ilang beses ka dumidede sa isang araw? Okay? Manunga times ka ay dumidede ti maysa nga aldaw? Wala na, ma'am. What? Noon lang. Noon lang. Totoo ba to, ma'am? Iso nga ka lang nga makasangsangit ka? Ayun. Okay. Wala. Grabe naman si sir. Oh, awan. Sayang naman. Diyan ka lang, diyan ka lang. Okay, let's have the contestant number 2. Ayun. Uy, isma-ismile, oh. Grabe, tinatanaw na kita. Kailan ka unang dumede? Kaano ti first nga panagsusum? Hoy, kuha mo ta, kan anak ko mo ta. Di ka anak ni sir, agpaiso ka no, ma'am. Hindi ka anak. Ay, ito namang si sir, oh, hindi makiliti, oh. Masyadong seryoso, oh. Ay, ni sir, oh. Uy, kala nga, apay nga kala, sobrang nervyos mo, ah. Kala nga, awan ti remember mo, ah. Okay ka lang ba, sir? Okay ka lang? Okay ra, ikaw ang kaharap ko eh. Ah, halakon. Ito, sir. Kailan ka huling dumede? Kaano ti last nga nagsusuwam? Anong klaseng dede? Ganyan po, bahala kayo kung paano niyo yan sasagutin. Kaano ti last nga nagsusuwam? Breastfeeding? Kaya nga depende sa'yo, sir, kung paano mo sasagutin. Sabi ng nanay ko, 3 taon. 3 taon. Si Mrs., ano sabi niya? Very good. Ah, okay. So very good ka pala, Dumede. Tingnan natin mamaya. Tingnan natin. Ito namang si sir. Oh, ayun. Kalakaburburas tayo, ah. Oh, diba? Gustong gusto ko yan. Ito, sir. Hello. Ah, ayun. Kas ano iti raman, iti dede. Kas ano, diba? Kas ano ti raman, iti dede. Kas labang nga patatas, kasi kas ano tiraman, ti dede. Deden ti baka, ulo. Kas ano tiraman na, sir? Medyo naalsem. O, diba? Siya lang ang kayang sumagot. Uy, tawang-tuwa si sir. Oh. Agpaiso ka, no? Medyo naalsam. Sinabi niya eh. Ah, sinabi na kayo, mama. Sige, now, let's hold your dede. Hold your dede. Asa na yung mga dede natin? Okay, hold your dede. Female sponsors, hold your dede. Hold your dede. Okay, sangwan yun ni asawayo. Sangwan yun ni asawayo. Palit kayo, ma'am, ng posesyon. Palit kayo. Palit kayo ng posesyon. Ikaw din, ma'am. Dito ka, sir. Dito ka. Okay. Raise your dede. Ikatanyo iti cover ti dedeyo. Raise your dede. Akin na yung mga cover ng dede ninyo. Okay. No sino ti kapaspasan nga agsuso. Ito ha. No sinot kabuntugan, ang pinaka, anong Tagalog ng nabuntog? Ang pinakamabagal dumede o may mga natira pa ay siyang magdo-donate ng 55 inches Samsung LED TV. Okay? So, kailangan yung galingan. Kailangan yung galingan. On the right, wait lang ha. On the right armpit of the female sponsor, isigpit yo, ti duduyo.
Our male sponsors, please, your hands at the back. At your back, sir. Your hands at your back. Awanti mabalin nga ima nga involve, okay? Mabalin kayo nga agtarimukod or whatsoever, wag ninyo lang gamitin ang mga kamay ninyo. O si sir, nire-ready na yung labi, oh. Okay, for 20 seconds, ma'am, right armpit. Isigpit ije right armpit. Ayan. Okay, kitaan tayo dito, no, sino tinatal na nga agdudu, deposition nga agdudu, and so on. Ready na ba? But before that, disclaimer lamang po, I don't mean to offend anyone and anybody in here. This is just for the sake of the celebration. Maraming salamat po. Ready na ba? Amumunti kastam, sige. Ito si sir, parang expert amumunti kastam. Sige, kaya mo yan. Bahala kayo, nungal-ngalan nyo, no, anyaman dita, basta maibos yung dagos. Ready in 20 seconds. And 3, 2, 1, dede! Dede! Wow, natal-natal na kahagdudu, O, kita nyo, dahito yung kalangaawan, ti arthritis na, dahito yun. Diba, ang galing? Diba? Ayan, tingnan nyo, tingnan nyo to, sabik na sabik, diba? Last 10 seconds! Uy, sabik na sabik ka! Okay, 5, 4, 3, 2, 1. Tuwang-tuwa. Sir, gusto mo makidede rin tayo? Gusto mo? Okay, raise your dedes! Raise your dedes. Si Kamat, sir, di kina-excited mo. Ayun, no? Ano ka? Grabe, ang excited. Ikaw, sir, parang di ka dumidede, Raise your dede. Ang may pinakamaraming dede, sino? Sino? Okay. So sila Mr. and Mrs. Paris ang in charge sa Samsung 55 inches. Palapahan po natin ang lahat! At nakita natin kung paano sila dumede. Okay? Your dedes po, doon na lang po sa inyong mga table. Ayan. Now everyone, agsisiwit tayo pa'y nga i-lead iti sponsors. Okay? For the band, may I please call the Tubanians musical group. This will lead our first community dance.